Yun o. Time mo natin si Idol. Yun o. Di tayo sa ridge. Ridge B pa. Tayo lang namin yung idol namin. A few minutes later. Yun. So, camp end tayo. Yan, maganda. May trail kasi doon eh. Yun. Repal ang arang? Gandun lang din. Sa Marcos? Hindi. Pwede, Marcos. Repal di na. Oh, arang na sa kayo. Dito? Ano? Nalipol.
88 Billy. A few moments later.